Pagsasanay sa pagbasa. Handa ka na bang matutong magbasa? Simulan na natin. A, E, I, O, U. A, sabayan mo ako. E, I, O, U. S, S, S. A, S, as. E, S, S. I, S, is. O, S, os. U, S, os. Os. S, a, sa. S, o, so. So. S, e, se. Se. S, i, si. Si. S, u, so. Sa, se, si, so, su. As, es, is, os, us. Ikaw naman ang magbasa. Kaya mo yan. A, am. A, ma. Ikaw naman ang magbasa. Magaling. E, me. Ngayon, subukan mo naman. Napakagaling mo dyan. Next, i, mi. Ikaw naman. Napakagaling mo naman. I, im. Super galing. O, om. Ikaw naman. Very good. O, mo. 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 U, Ikaw naman. Next, am, em, im, om, ma, me, mi, mo, mu. Ikaw naman, subukan mo. Magaling! Sundan ang kasunod na pagbabasa natin. Ako si Teacher Beth, ang iyong nakasama sa pagbabasa.